And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. I can imagine him as my future partner. Kaya lang, wala kaming label. Hi DJ Rocky. I'm an avid fan. Although, hindi ako yung tipo ng taong masulat. Pero dahil sa isang taong mahal na mahal ko, eto ako ngayon. Natagpuan ko lang ang sarili ko na nagsusulat. Gusto ko na maisalaysay ko lahat ng kasiyahan ko, ng disappointments ko, at mga kung ano-anong karanasan sa taong mahal na mahal ko. Itago mo ako sa pangalang Bella. I'm from Kalibo, Aklan. And this is my secret file. Na-in-love ka na ba? To the point na nai-imagine mo na siya na yung future partner mo. Yung tipong kahit saan ka magpunta, he is always on your mind. Parang baliw, no? Kaya lang wala kayong label. Well, back in 2018, nasa garden ako noon, chilling, drinking a cup of coffee, nang biglang may nag-notif sa FB ko. Pak! May nag-add sa akin. Siyempre, tinignan ko muna yung profile. In fairness, cute siya. Ang pangalan niya ay Jeffrey. So, nag-chat siya sa akin after kong in-accept yung friend request niya. Sabi niya, "Hi, add daw kita," sabi ng friend ko. Hehe. Ako naman, since naisip ko na stranger siya, I just said, "Hello, hehe." Yung pala, friend siya ng friend ko. Tropa, kumbaga. Hanggang sa days past, nagkaka-chat na kami. Seaman pala siya, by the way. Although, hindi niya sinabi sa akin straight na seaman siya. Pero, ayun, unti-unti, nag-confess naman siya sa akin. At nalaman ko nga na yun yung work niya. That time, parehas kaming NGSB and NBSB. Until, parang nawawalan na ako ng time na makipag-chat sa kanya. At ganun din siya sa akin. And during that time, na busy kami parehas, parang pakiramdam ko, uy, namimiss ko tong taong to. Oh my God, I think I'm in love with this person. Yep, aaminin ko. Crush ko na siya, kahit hindi ko pa siya nakikita sa personal. From his looks, sa profile niya sa FB, hindi naman siya kagwapuhan.
hindi rin naman siya pangit. Kumbaga tama lang. And I guess tama yung sinasabi nila na hindi mo alam kung bakit mo mahal ang isang tao. Kasi hindi ko rin alam yung rason kung bakit ko siya nagustuhan. Naguguluhan din ako sa sarili ko. Pero kung tatanungin ako ng mga magagandang katangian niya, yun ay pagiging mabait niya, family-oriented, pagiging masipag, pagiging simple, pagiging humble, at genuine niya. Then 2019, tuluyan na kaming nawalan ng communication sa isa't isa. Hindi na siya nag-o-online pero lagi kong binibisita yung timeline niya. So iniisip ko baka busy lang talaga siya as a person at baka hindi talaga siya interesado sa akin. So ang ginawa ko, nagpaka-busy na lang din ako. Nag-focus ako to improve myself. Naging productive ako sa work ko. And at that time, ginawa ko siyang inspirasyon. Sabi ko, dapat maging successful ako para maging proud siya sa akin. Because he wanted me to become a successful woman. So I tried. I really tried harder. Walang araw na hindi ko siya iniisip. Kumain na kaya yun? Kumusta na kaya yun? Ayaw na kaya niya ako makausap? Baka busy lang talaga siya. Until one day, July, dumating yung isang lalaki na hindi ko inaasahang magiging parte ng buhay ko. Itago natin siya sa pangalang Marco. Kilala ko siya. May anak siya. 3. Puro panganay yun, by the way. Isang 5 years old tapos yung 2 kambal. And that time, nagiwalay sila ng live-in partner niya. At sa hindi inaasahang pangyayari, kinakailangan niya ng isang tao na magpapanggap na maging girlfriend niya para mapatunayan na hiwalay na talaga sila ng ka-live-in partner niya. Kasi hindi boto yung parents ng babae kay Mark. So to make the long story short, naging kami ni Mark. Pero walang meaning yun para sa amin. Mahirap ipaliwanag eh. Basta kami pero hindi naman talaga. Happy din naman ako kahit papano kasi nakakatulong ako as a friend. Yun naman talaga yung tingin ko sa kanya eh. Kaibigan. And then days passed, parang hindi ko na nagugustuhan yung sistema na meron kami. Gusto ko nang tapusin, DJ Rocky. Pero alam mo yun, tuwing makikita ko siya, naaawa ako sa kanya. Yung tipong sasaktan ko yung taong nasaktan na. Pero paano ako? Ang unfair lang kasi siya, masaya na meron kami pero ako hindi. Alam ko kasi sa puso ko na hindi siya yung lalaking para sa akin. Hindi siya yung lalaking mahal ko. Kasi kay Jepoy pa rin yung puso ko. Kay Jeff. Gusto ko lang palang linawin na alam niya yung about sa amin ni Jepoy. He knows everything. At may usapan kami na kapag bumalik na si Jepoy, pwede ko na siyang iwan. Then Feb 5, 2020, dito na nagising yung natutulog kong puso. May notif sa FB. May bagong story si Jeffrey. Napabangon talaga ako sa hinihigaan ko, DJ Rocky. Nasa mall siya nearby. Naalala ko pa noon, inalok ko siya ng pabango. Nagbebenta kasi ako ng mga pabango panlalaki at pambabae. Pero yung pakay ko talaga noon is makita siya ng personal. Yun lang kasi yung paraan para makita ko na siya eh. So kinapalan ko yung mukha ko. Feb 10, finally darating na yung order ko na couple necklace. Bumili ako ng jewelry para sa aming dalawa. Kaso, bigla akong natigilan sa ginagawa ko nung naalala kong may boyfriend pala ako. Then I decided to talk more about my feelings. I said, let's stop this.
I think it's over for us. Bumalik na siya. Nilakasan ko talaga yung loob ko noon. Hindi na pwedeng madala pa ako sa awa kasi happiness ko na yung nakasalalay dito eh. Please Mark, hayaan mo na ako maging masaya this time. Ikaw lang yung masaya eh. Please, ako naman nagmamakaawa ko sa'yo. Pinagbigyan ko naman yung kahilingan mo eh. Na magpanggap ako na girlfriend mo. Ako naman yung pagbigyan mo this time. I'm begging you. Pero nahulog na talaga si Mark sa akin. Iyak siya ng iyak. Hindi pa raw siya ready. Paano na raw siya? Tapos sabi ko, bakit, Mark? Tinanong mo ba sarili mo kung paano ako? Tapos niyakap niya ako. At binulungan na, sige, kung dyan ka sasaya, palalayain na kita. Nasaktan din naman ako noon. Pero mali rin yun eh. Mali na magstay pa ako doon kay Mark. Lalong alam ko na hindi naman siya talaga yung tinitibok ng puso ko. So single na ako. Feb 14, meet-up day namin. So excited na ako kasi makikita ko na siya. 3:25 PM nandun na ako sa meet-up place namin. Then dumating si Jepoy after 5 minutes. Tapos, dumating yung beshi ko after 8 minutes. So, binigay ko na yung order na perfume at syempre, yung surprise ko sa kanyang jewelry. Natapos yung araw na yun na sobrang saya ko. As in, to the highest level talaga. Medyo, nagkaroon din naman kami ni Jeff ng conversation. Pero small talk lang. And then April 2020, naobserbahan ko na parang wala talaga siyang interes sa akin. Although, nagkakaroon kami ng conversation, pero walang lalim. Ang takbuhan ko noon ay si Beshi. At lagi niyang ina-advise sa akin na kung talagang may gusto siya sa'yo, sasabihin niya, ipaparamdam niya. Kaya lang wala nga eh. As in wala talaga kahit good morning. Ako pa ang unang magchat-chat. Isang tanong, isang sagot lang talaga siya. Naintindihan ko naman na busy siya, na priority niya is yung family niya, yung goals niya. Then para malinawan ako, si Beshi na yung nakipag-usap kay Jepoy. Kung ano ba daw talaga yung status namin, bakit parang wala pa rin. Tas sobrang nadurog ako nung sabihin niyang, sa totoo lang, wala naman talaga akong feelings para sa kanya. Kung tropa yun, okay lang. As in, ang sakit. Whole day akong umiyak noon. Then, nag-decide na akong kalimutan siya. Unfriend ko siya sa FB. At gusto ko talagang ibaon siya sa limot. Dahil, ang sakit-sakit noon. Asadong-asado ako. Then, after 5 months, nakalimutan ko na naman siya kahit papano. Pero may mga araw pa rin talaga na ini-stalk ko siya. Then August, nag-usap na naman kami. Sa kadahilan ng gusto niya raw akong makausap. Yun ang sabi sa akin ni Beshi. So sabi, add niya ako. Pero sabi niya, ako na lang daw yung mag-add. So okay, in-add ko. One day pa lang siya nagchat noon. Kaya siya baka busy raw ako. Hindi naman ako busy. Wala naman akong duty noon lockdown So sabi, hi, good eve, kumusta? Medyo naging ma-pride ako noon. Isang araw ko pa bago sinihin yung message. At unti-unti na naman akong naging baliw. Yung kinikilig na ako. Tapos, ang saya-saya ko. Tapos, lagi na ako nagsisend sa kanya ng TikTok video ko. Tapos, basta, parang gusto kong sulitin yung araw na magkausap kami. Kasi alam ko darating yung araw na darating yung perfect person para sa kanya at hindi ako yun. Tanggap ko naman na hindi ako yung taong para sa taong mahal na mahal ko. Hanggang sa dumating na nga yung araw na ile-let go ko na siya. Suko na ako sa laban. Sabi nga sa kanta ni Moira, ako ang nauna pero di ang wakas. I am broken into pieces. After 3 years of waiting,
I just ended up like this. Palalayain ko na naman tong lalaking una kong minahal ng sobra. Walang araw na hindi ako umiiyak simula nung pinalaya ko siya. 3:00 na madaling araw na ako nakakatulog. Nag-overthink, ano bang kulang sa akin? Ano bang mali sa akin? Pangit ba ako? Ginawa ko naman lahat ng best ko Pero hindi pa rin sapat. At ito ako ngayon. Nag-move on sa isang relasyong wala namang label. Kaya dun sa taong sobrang minahal ko, Jeffrey, Jeffoy, Jeff, kung nakikinig ka man ngayon, mahal na mahal kita. At alam kong alam mo yun. Kung dumating man yung araw na hindi mo na ako makontak, gusto ko lang malaman mo na ipinagdarasal kita. At ginagawa ko to para sa sarili ko. At gusto ko rin na ingatan mo palaging sarili mo. Sana lagi mong piliin maging masaya. Mahal na mahal kita. Muli, ako si Bella. At ito ang aking secret vow.